Magandang gabi po sa ating kapwa OFW, lalo na dito sa Middle East at sa bansang Kuwait. Itong video na po to ay para po to sa mga kapwa nating OFW na mabalik dito sa Middle East or sa bansang Kuwait. Alam nating may issue, malaking issue dito sa bansang Kuwait ngayon tungkol sa total ban. Maraming hindi natutuwa dahil nung nakalipas na mga araw ay dineclare ng ating government ng total ban dito sa bansang Kuwait. Pero nung dumating si Secretary Bilyo dito ay inayos ang gusot at napatanggal ang mga ibang kagaya ng skilled worker at worker professional na ilip ban. Ayun, so maraming natuwa at marami din pong nadismaya. Pero nadismaya tungkol po hindi lahat, kasi mayroon din po tayong mga domestic helper na kapwa OFW na gustong umuwi, na gustong umuwi kasi dahil sa mga anak nila kasi mag-graduation na pero hindi na makauwi na udlot dahil po sa total ban na yan. Maraming nadismaya kasi hindi na sila makakabakasyon kasi nga pag bumalik na sila dito sa Kuwait, hindi sila makakabalik dahil sa total ban na yan. At marami din pong natutuwa, lalo na yung mga semi-skilled at skilled at professional, kasi nakakauwi sila at nakikita yung pamilya nila at nakakabalik rin sila. Kagaya ko, ako rin po isang semi-skilled dito, pero sa desisyon po ng ating government, ako po hindi natutuwa. Alam ko, naintindihan ko na ginawa ng ating government yan dahil sa pangyayaring naganap sa ating dalawang kabayan na pinatay dito sa bansang Kuwait. Pero sana po itong problema dito sa bansang Kuwait ay masolusyonan ng ating government. Ito lang po ang masasabi ko. Tayo pong mga semi-skilled na pauwi ng Pilipinas at nang pabalik na tayo dito sa Kuwait, wag po nating magdala ng ibang mga gamit na ipagbabawal ng government ng Kuwait or sa government ng Middle East. Wag po nating suwayin kung ano yung batas nila, kasi mayroon akong nabasa ngayon na balita na isang kabayan natin na may dalang beauty product at contraceptive pills na harang po sa immigration. Lalo na ang mga pills, malaking problema po yan. Alam naman nating maraming gumagamit yan para hindi mabuntis. Pero dito sa bansang Kuwait or sa bansang Middle East, ang batas po yan ay tinatawag po talaga na love kiss yan. Kaya po kayo gumagamit ng ganyan para po ay nakikipagrelasyon. Kaya nagdadala kayo ng ganyan. Beside po niyan, mayroon naman pong mabibili niyan dito sa bansang Kuwait. Pero kailangan pong kumonsulta muna sa doktor nyo. Kaya bago kayo makabili ng mga ganyan na gamot. Hindi ko alam kung anong gagawin or anong desisyon ng lugar na yun, ng government nila. Pero alam naman natin, bago tayo nag-apply dito sa bandang Middle East, ay marami po silang batas na pinapatupad. Sana po sa mga bumabalik dito sa Middle East, lalo na dito sa bansang Kuwait, alam nyo naman pong mainit tayo sa kanila ngayon dahil sa isyong total ban sa bansang Kuwait. Kung may magpapadala po sa inyo ng mga kahit anong product na pinagbabawal dito sa bansang Kuwait or sa lugar ng Middle East, wag po tayong tumanggap. Wag po nating suwayin ang batas ng Middle East. Alam nyo na po yan kasi galing na po kayo dito. Sana po ay hindi nyo suwayin yan, kasi baka pagdating natin dito hanggang airport na lang tayo. So yan lang po ang masasabi ko sa mga lahat ng kapwa OFW ko na nagbakasyon na pabalik dito sa Middle East, lalo na dito sa bansang Kuwait.